So good morning mga kabanat. Narito na yung video na nire-request nyo patungkol sa ginawang interpellation ni Congressman Villanueva doon sa nangyaring pagdinig sa kongreso. Kaya ang sabi dito ni Congressman Villanueva ay nasasaktan siya sa mga sinasabi na nasa social media na itong ginawa daw na pagdinig sa kongreso ay moro-moro lang. Ibig sabihin parang kwento-kwento lang. At muro-muro kasi parang ibig sabihin niya parang pagdinig na wala namang kwenta. So sinabi ni Congressman Deputy Speaker Villanueva na siya raw ay masyadong nasaktan doon. Kaya siya ay gagawin ng dapat na pagtatanong patungkol dito talaga sa mga pundo ng binigay ng Department of Health sa PS-DBM. At ayun nga, nakikita natin dito sa mga sagot ng nasa Department of Health na tila wala ka talagang makuhang konkretong sagot. Puro hindi nila alam mga kabanat, no? So sa detalye yan mga kabanat, panoorin nyo ito mga kabanat, itong video nito. Ako po ay ilang araw nang medyo dinidisturb ng di umano umuugong na mga salitaan sa social media na ito daw pong August body ng House of Representatives ay medyo muro-muro lang ang hearing. Dahil po rito ako'y nasaktan. Dahil ako'y DS or Deputy Speaker for Good Governance and Moral Uprightness. Sabi ko, please don't believe those chismes. I am participating in this hearing through interpellation. Your Honors, pwede ko po bang, I would like to respectfully request that you please recognize Director Rowena Laura of the Administration and Finance Management Office. Director Ren Laura. Then Laura. Regarding Yes, po, Director, please. Opo, yung pong question nyo kanina, kung yung pong 42 billion, kung magagamit pa this year, hindi na po, kasi po yung SARO nun is until December 31 lang po talaga. So sa madaling salita, nabalik po ba yan sa Treasury? Hindi po sir, nasa PS-DBM po yung pondo na yun. Tapos po, sa pagkakaalam po namin, kung ano po yung mga naging savings ng isang taon, at ni-request po ulit yun ng pambili pa rin po ng mga PPE o other commodities relative to COVID-19 po. Director, what are the reasons why these funds were not used? Sa 42 billion, sir, ang alam namin, sir, naggamit yan, sir. Baka po ang tanong yun sa 11 billion po ba na unobligated allotment po at year-end po? Ulitin ko po, Director, no? The data shows that we have unutilized amount of 2.3 billion in last year 2020 funds. May I inquire what is the funding source of this amount? Are these bayanihan funds? If this is unutilized, will these funds still be used this year? What are the reasons why these funds were not used? Just for the information of our public, please. Okay, sir. Sa 2.3 po, baka po yan po yung Bayanihan 1. Bayanihan 1 po, meron po kaming balance of allotment na 22.3 billion last December 31 under Bayanihan 1. Tama po ba? Well, Okay po, yan po siya. well, pwede, sabi niyo, baka. Opo, kung 2.3 billion po under Bayanihan 1, foreign assisted project po yung 4.7 billion doon. Foreign assisted project po na hindi po natuloy ang mga procurement. And then, ang Government of the Philippines fund lang po doon is around 976 million. Mayroon po tayong break for the 976 million. Mayroon po tayong savings po din sa mga procurement na nasa loob po ng 976. And around 366 million of the 976 million po is unutilized po for the salaries po sana ng mga HRH na wala na pong takers at that time, November and December. So, Director, para lang po hindi maghalo-halo sa isip ng mga tao na nanonood po sa atin. Ano?
ito pong tanong ko kanina sa ating Honorable Chairman ng COA, yung nakalagay dito sa official report ng COA sa Committee on Good Government ay ang total delivery ay umaabot lang ng 29 billion plus total delivery. Pero inamin po, nakalagay sa report, official report ng COA, merong 14 plus billion na undelivered. Ano po ang condition ngayon ng 14 billion na yon? Nasaan po yon? At bakit hindi nagamit? Opo. Please. Opo. Sir, Curious lang po kami Opo. kasi we are studying carefully this matter just to show to the people na hindi moro-moro ang hearing dito sa House of Representatives. Ano? opo. Kaya bilang ako nagpa-participate as Deputy Speaker for Good Governance and Moral Uprightness, with due respect to all concerned, I'm so sincere in knowing the facts. So dahil po, nakipag-usap po tayo sa tao eh. Opo, Kaya sir. yun po ang aking unang yun po. Ano po, nasaan po yung 14, yung undelivered na 14 billion? Kung sir, ang cut-off po niyan is December 31 na report ng BBM, it might be po that from January to June, mayroon na rin pong mga deliveries yan, sir. Alam po ninyo, ito po ay nasa-submit August 16, 2021. Hindi ho nung December lang. August 16, 2021. Kaya ho, interesado po ang mga mamamayan na maintindihan. Ano nangyari? Bakit may 14 billion undelivered? At yung sa pinag-uusapan nung kanina na mga na-deliver, na pakinabangan, nasa loob lang po yun ng 29 billion na na-deliver. What about the 14 billion? Ganun lang po ka-simple ang tanong po eh. Sinisimplify ko lang po ito. Kasi nga, palagay ko lahat naman ng honorable members of the House of Representatives are very interested to know the truth. As Jesus said, that you will know the truth and the truth shall set you free. Kaya po, interesado po tayo ron. Pasensya na po kayo kung ako'y medyo makulit ng konti dahil gusto ko lang maintindihan bago natin iwanan yung issue na ito. No? Yung punto na ito. Okay lang po yun, Your Honor. Naintindihan ko po, yun nga lang po, yung po kasing na-report po sa COA is, yun nga po, ang cut-off niyan is as of December 31. But I know for a fact na through our supply chain management office, may mga report of deliveries pa rin po from January onwards until now po. Ongoing pa rin po ang deliveries ng PS-DBM. 10 minutes. So meron po kayong umaasa po ba na meron pang delivery this coming October? Yes, sir. Mayroon pa rin po, sir. Yung iba po rin kasi, sir, is kulang lang din po sa mga documentation kaya hindi rin po mailibro siya hanggang ngayon ng maayos. Hinihintay pa rin po namin yung mga property transfer report na manggagaling din po sa DBM, PS-DBM po, para po mailibro din po lahat ng deliveries po. With due respect, with the permission of the chairman, 1 point na lang po, no? Kasi hindi naman po, ayoko na pong magtanong tungkol sa family, kung ano man. Meron lang po rito, Mr. Chairman, may inquire what is the status of the procurements under these funds now. Ito pong funds, I am referring to the foreign assisted projects. Nakataya po ito, nakataya ang international dignity and honor ng ating bansa. Dahil ito po ay foreign assisted projects na ayon sa report ng COA ay ito po yung naglalaman ng mahigit 3 billion. Mahigit 3 billion undelivered, unutilized equipment. Kaya po napakahalaga po na mabigyan natin ng linaw ito. Dahil nakataya po rito, as I have said, before the window of international community of nations ay ang honor and dignity ng ating pamahalaan. Kaya po, kaya gusto ko pong maintindihan lang, are these already delivered and being utilized now? At kung na-deliver po ito, Ms. Director, ano po mga specific project that should be funded or be procured by these funds?
Can this representation be given the list of such projects, the corresponding amount, and delivery status? Yun lang po. Pwede po ba marinig ang matapat na kasagutan ng ating ginagalang na Opo. director? Yes, or Your Honor, isasubmit po namin yung mga listahan po ng mga natuloy pong project under the foreign assisted project sa inyo po. At this point of time, out of 3.4 billion, referring to the so-called foreign assisted projects, ilan po ang nagamit doon sa 3.4 billion at this moment po, September 27, 2021. Your Honor, ang nangyari po kasi dyan, dahil po galing po yung foreign assisted loans na yan under an program appropriation, naglaps na po yan. So, ang nangyari po ngayon, kung ano po yung appropriation under the GAA 2021 for the foreign assisted projects, which is the World Bank and Asian Development Bank, yun po muna ang ginamit para doon sa mga proyekto na nabinbin o hindi natuloy nung year 2020. And then ngayon, halos naubos na po yung pondo for GAA 2021 ng foreign assisted project. Kaya po nag-uumpisa na rin po na i-request po ng reissuance yung SARO na yan na last year na hindi po nagamit. So, Pwede po bang pakisubmit nyo lang po sa office ng Citizens Battle Against Corruption Office or si Party List Office, yung pong sinasabi yung utilization na nagawa dito sa pondo ng 3.4 billion foreign assisted projects. Opo, Your At Honor. alam po natin na tayong lahat ay accountable to the Filipino people. Kaya gusto lang po nating magkaroon ng klarong understanding. At kaya unang-una po, Mr. Chairman, ay nais ko hong ipaalam sa taong bayan na yung result ng research group po namin, yung legislative team ng SIPAC Party List, ay we have the so-called possession of the summary of the Commission Audit Report for year ending December 31, 2020, revealing that financial transactions made in the total amount of 66.28 billion have procedural and documentary deficiencies. The breakdown of the amount are the following. Number one po, the fund transfer to DBM Procurement Service, PS, and other agencies without memorandum of agreement or MOA and other supporting documents, amounting 42 billion 412 million and 302,819.95 billion. Pangalawa po, yung unobligated amount for the payment of special risk allowance, SRA, and active hazard duty pay, amounting 11 billion 890 million 217,589.50 billion. Pangatlo po, yung procedural deficiencies in the procurement and documentation of various contracts amounting 5 billion 38 million 428 plus million. So 5 billion po yung may-get. At yung isa po ay non-implementation of foreign assisted projects including procurement of medical equipment and patient transport vehicles amounting 3 billion 421 million 390,418. Kabuuan po nito ay 12 puntos po. Itong 66.28 billion na transaction ng Department of Health dito po sa tinatawag na emergency needs ng ating gobyerno regarding this COVID-19 response. Gusto ko pong mag-concentrate lang sa 2 o 3 because of the limited time. Una po, nais ko pong Mr. Chairman, natanungin lamang ang marahil ang COA. Kung totoo po ito hanggang ngayon, until this date, ito pong, yes,
because according to COA, out of total 47.7 billion funds transferred to PS-DBM or Department of Budget Management since March 2020 until now, only 44.3 billion were obligated with purchase orders and supply contracts. Out of this obligated 44.3 billion, only supplies in total amount of 29.9 billion were delivered, leaving us undelivered procured supplies in the total amount of 14.3 billion. Kaya gusto ko pong itanong sa Honorable Representative of COA, kung ito pong isinabmit nila sa Committee on Good Government, Mr. Chairman, ng House of Representatives, at as of this date, ay totoo pa rin po ba ito na sa 47 plus billion ay ang covered ng contracts, purchase and orders ay 44 billion plus, meron pong total delivered na 29 billion 953 million 747,025.54. So madali pong salita, kasi po hindi po ako nagtatanong tungkol sa Pharmaceutical Corporation. Gusto ko pong ito'y bahagi lang doon sa kabuuan. Gusto ko pong itanong ang COA kung totoo po itong hanggang ngayon at as of this day na meron pang total undelivered na 14 billion 393 million 528,937.56. Yun po ang unang gusto ko lang malinawagan from COA while our people are viewing this program right now. Please. Magandang hapon po. Mr. Chairman, ang tinatawa ng COA, please. Magandang hapon po, Mr. Chairman, and belated happy birthday po. To answer the question, meron po update, sinabit na po ang Department of last week. Hindi ko po alam yung detalye, pero meron na updates from those figures po. Nakalagay po rito sa research group na nagsabit sa akin na Mr. Chairman, of course, the Honorable Chairman COA, Mr. Mike Aguinaldo, glad to meet you this time. Ito pong 14 billion plus undelivered ho ang nakalagay sa official report ng COA sa Committee on Good Government. Ito po ba ay totoo hanggang ngayon o meron ng mga subsequent changes? Please. Meron na po siguro mga subsequent changes kasi nga po nakapag-submit na po ang DOH ng mga updates doon sa mga observations na binabasa niyo po kanina. And na-submit na po yun sa auditor. So ine-evaluate po ngayon ng auditor yung mga submissions po nila. Unfortunately, I don't have the figures kung ano yung update doon sa delivery. Pero alam ko may sinabit po sila doon sa auditor po. Pwede po bang masabi niyo ngayon sa ating hearing na ito ang listahan po ng mga allocated funds sa mga biniling mga specific equipment or medical equipment and or devices concerning this I would say government's action on COVID-19 pandemic. Mr. Chairman, we can supply that data. I don't have it with me right now. Pero pwede po namin isubmit po sa committee. Well, the data shows that we have unutilized amount of 2.3 billion in last year 2020 funds. May I inquire, what is the funding source of this amount? Are these bayanihan funds? If this is unutilized, will these funds still be used this year? What are the reasons why these funds were not used? Your Honor, yung huling tanong po, siguro DOH po makakasagot po niyan. Pero yung earlier question niyo po, kung marami po, yung 42 billion was funded by Bayanihan 1.
So kung hindi po na-obligate yan by June 30, 2021, maglalapse po yung pondo ninyo. Pwede po bang sa oras na ito ay marinig natin ang kinatawan ng Department of Health? Dahil ito po isa sa napakahalagang tanong din sa akin sa mga coffee shops na sa mga chat rooms po namin. Gusto ko lang pong patunayan sa lahat na seryoso ang House of Representatives sa ginagawa po nating hearing. Pwede po bang marinig ang kinatawan ng Department of Health? Kung andyan pa po, the Honorable Secretary, much better, or any representative. Thank you, Mr. Chairman. Alam niyo mga kabanat, nakikita ko dito kung talagang seryosohin ng kongreso yung pagdinig mga kabanat. Marami silang makikitang kabalastugan dyan eh. Marami silang kakitang multo dyan. Kaso lang nakikita naman natin na ang ibang congressman, ang iba yung layunin eh. Tila nakikita ko yung layunin ng ibang congressman dyan ay tila ilihis yung totoong issue. Gusto nilang linisin. Baliktad yung sitwasyon eh. Parang gusto nilang linisin. Instead na tingnan yung ano bang nangyari sa pondo talaga. Kaya nga nabansagan yung, tingnan mo, pag-ihambing mo, pagdinig sa kongreso by sa Senado, talagang moro-moro yung kongreso. Moro-moro talaga ang ginagawang pagdinig. Kwentong barbayro lang. Wala naman silang ginawa kundi pinipilit nila yung bayanihan 1. Ganito nakasaad sa batas pero hindi nila tinitingnan yung batas ba na yan ay nabutas kaya o di kaya yung batas na yan nabutas dahil ginamit yan na paraan para mapagtakpan yung totoong nangyari. Diba? Dapat inaisa-isa eh. Lalo na ngayon sa panahon ng pandemya, sinabi nga ng babae yung direktor kanina, nag-deliver yung PS-DBM pero hindi pa, wala pang dokumento. O pwede ba yun? Pwede ba yung mag-deliver yung isang kumpanya, tatanggapin mo yung produkto tapos wala pang resibo? Pwede ba yun? Saan ka makakita nun? Diba? Doon pala questionable na eh. Kung talagang malawak ng isip mo, doon pala magtaka ka eh. Mayroon ba nagde-deliver ng produkto? Ikaw, bibili ka ng anumang gamit. Pwede ba yun na i-deliver ko yung gamit ko? Ay, deliver ko muna yung gamit mo eh. Ang resibo ay susunod na araw ibigay sa'yo? Pwede ba? Meron bang ganun? Yun ba? Parang ang labo eh. Kasi kung talagang lawakan mo yung isip mo mga kabanat, ay makikita mo talaga na ano yun? Ba't ganun? Di ba? Magduda ka talaga dun. So yan ang aking opinion mga kabanat.